morning mga tol. Matagal-tagal na rin tayong walang upload. Hindi na tayo muna nakapagala, nakapagmotor. So ngayon, ang content lang natin ngayon ay try nating gumawa ng mulberry jam kasi madami ng bunga yung mulberry natin ngayon, marami na siyang bunga. Tara, puntahan natin. Ito guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na mulberry tree. Marami siyang bunga, tingnan niyo. Marami yung bunga pero hindi lang nakikita masyado. Try natin umani na kahit mga isang tab para makagawa tayo ng mulberry jam. Marami namin na rito guys. Sinamahan ko ng mga mapupula para may dagdag asim sa natin sa mulberry jam. Hindi siya masarap pag puro black yung niya, puro violet kasi masyadong matamis. Kaya hinaluan ko ng mga pula-pula yan. Kita nyo. Para medyo mayroon siyang asim na na lasa. Ito siya, yan. Hugasan natin. Hugasan na natin medyo. Yan.